Let's eat. Hello guys, Let's eating lunch. Asam itong tinidor? Sige, dila ikaw rin. what's this on? Hindi ka bihon, pet? Huh? Ha? Sige, dila. Aka, tarong mo. Putol. Aka ba? Kuha na. Tara. Ha, kutsara na. Panas mo kamot? Iya, ay. Panas baba. Mabaw di siya kulay tukan.
kuan ang stand. Una pala yung baba. Asa ka? Ano ka? Kaon ko? Ano siya naman? Kaon? Kaon ito. Kaon sa baba. Ay, kamo. May buhat ng kuan ay bukan ano. May buhat din ano. Wala. Ano. Babay ninyo. Bye-bye.